Kasi nga sakyanan, oh. Ini gitawag og limousine para partihanan dito. Pwede mo abang, then mag-party mo sa sulod. Pwede sad ka ng mga official na mag-meeting sila. Hindi sila gusto at opisina, hindi sila mangabang sila ilaning limousine. Diya sila sa sulod mag-meeting. Gusto sila magsuri-suri sa tibok syudad. Hindi siya sagaran manggawas ni basta magkuan kanang panahon sa Kentucky Derby. Daghan kay manggawas ni nani, kay daghan kaayong mga bang labi na mga bisita mga hidiri sa Louisville. Mga abang din ni nani din surusuroy din sa tibok Louisville. Nagpa-party sa sulod. Kayo kasagaran gamitin sa shooting dito. Kumuha ng party sa sulod, then paghuman kumbahan. Ano siya, black limousine. Saka ta makasakay yani mag-party ito sa sulod. No, maybe that one. Oh. That guy there. Mayang ko ano, kanong logo ni ay. Wag kabayo. Fieldhouse Incorporation, Royal. Ngayon po nakasakay ratana. Party ta diya sa sulod kung dili natin mga confidential nga pag-istoryahan. Nata din. Tuyok din taning Louisville. Siguro nag-driver oh. Storya ni Kid. Ay, nako. Uy, gabihan po din niya. Can I see what's inside? Yeah, it's a bar. Yay! Yay! While I'm thinking my vlog. It's 30 right now. Oh, I have people in there. wow! Really? Yeah, Oh my, look at this. So nice. There's a small bar inside, of course, small. Gamay naman po. O, napun siya TV sa taas. Okay. Wow. What's in here? Likod ko no high kopi. That's nice. So cool. Huwag na kayo. Bihin sa yung roof. Nani ready ay. Tried to get Alan to come and get me one day. Ni guys, ako ni guys. Kasulod yung ko sa bar. Thanks. Hey, your credit card. Come on. Okay, bye. What do you call this? Limousine? It's a limousine, yeah. Just a limousine. Yeah. MKT. It's an MKT. So how much is the rental for this? Oh, about maybe Depends on how long you want. one something an hour, 120 an hour. So. Okay, thank you. So nice. Sakay na siya. So big. Okay, Pegasus. Ano siya? Pegasus mong ngalan sa ngalan sa kabayo is Pegasus. So sa Kentucky gini siya. Di ay ato na ko, bye-bye. You move? I'll take you over to Alan's place one day and I'll let you walk in there and look at all